May TV vlog siya. Si Boy Abunda. Hello. Ayaw mag-picture. Tinatamad ako. Sinin-interview nila kayo. Hindi, mamaya. Importante yan. Kaya dapat may mic. Ganda ng kapatid ni Sir Alan. Ayan, si Boy Abunda gusto ko pupunta. Yun. Hindi niya rin alam. Ay, bata mo sa akin ha. Ang problema, ang dami. Unang album ng boss kaya niya talaga. Si Boy Abunda. Pero na ako. Ay, Boy Abunda. Ay, bata mo sa akin. Masyadong maanong passion sa atin. Oo. Hindi ko alam kung ano sinasabi niya. Pwede magpapicture mo. Nagalit. Kasi kami nanonood ng TV. Puro ano na lang. Puro kami trabaho. Kunin niyo yung artista ka daw ba ko? Quiet ko lang. Sadali lang, ma'am. Sadali lang po tayo. Oh, may makalok may pagod niya. Saglit lang po. Yes! Hong Kong! Yes! Papalakpak daw. Hindi ko maano, maliit ako eh. Sayang wala silang mic. Nag-record sa tulpor. Ibang side na ibang side. Kaya. Tama ako.
Sanskay, shout out. Tinig mo ba ako? Si Sanskay. Yan o, kita mo na si ano, tita. Abunda. Si Sanskay, tinig mo ba ako si Sanskay? Tapos Muhammad. Ah. Nag-ano na lang ka ano. Yes, tinig kita. Ah, okay. Yan o, kita mo na si Tito Boy. Kaso palaupat na ako. 10%. Maghintay ka lang, kamayan ko lang siya. Malamig kamay ko. Tayo ni Kuya Kulugan yan mamaya. Ayan o, si Sanskay. Damnangin niyo kung sex o chocolate. Pasok muna tayo. Sabihin natin, we love you, Ate Pia. 1, 2, 3, go! Hello! Hello, Dragon Gaming! Shout out! Koy, Mayumi si Tito Boy! Koy, Mayumi oh, si Tito Boy Apundo! Go! We love you, Ate Pia! Sabihin nyo, we love you, Ate Pia. Ito, magpa-extra muna ako sa camera. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Pia! Quiet na po muna. Hong Kong Koy! Yan ako si Tito Boy. Kaso lubat ako. Baba yung sipi ko. GTV Vlog shoutout. Ayan o, sikat na tayo guys. Sa TV. Hello! Sikat na tayo sa TV. Kaso alis na ako kasi lubat na sipi ko. Lubat sipi ko. Yung power bank ko naiwan. GTV Vlog channel. Boy Abunda, hello. Ayaw mag-picture. Tinatamad ako. Ay, ito yung... Sino yung interview nila? Hindi, mamaya. O, importante yan. Kaya dapat may mic. Ganda ng kapatid ni Sir Alan. Ayan, ganyan. Si Boy Abunda, gusto ko pakita. Yun. Ay, kasama sa akin na. Problema, ang dami. Unang araw mo nakita sa kanya, hindi niya bakit. Si Boy Abunda, meron na.
Kasi kami nanonood ng TV. Puro ano na lang. Puro kami trabaho. Artista ka daw ba po? Quiet po lang. Sandali lang, ma'am. Sandali lang po tayo. Papalakpak daw. Di ba maano, malit ako eh. Sayang wala silang mic. Nagagam sa tulpo. Ibang side naman ibang side. Nag-imari ko. Bawal ba? Ito po. Nasaan ka nga? Sinsanski, shout out! Sinsanski, dinig mo ba ako? Sinsanski. Yan o, kita mo na si ano, Tito Boy. Abunda. Sinsanski, dinig mo ba ako, Sinsanski? Nag-ano na lang nga ano. Yes, dinig kita. Ah, okay. Yan o, kita mo na si Tito Boy. Kaso palopat na ako. 17%. Maghintay ka lang, kamayan ko lang siya. Malamig kamay ko. Ayan o, si Sanski. Tanongin niyo kung sex o chocolate. Fast talk. Fast talk muna tayo. Sabihin natin, we love you, Ate Pia. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Pia!
Mayumi si Tito Boy. Koy Mayumi, oh, si Tito Boy Abunda. We love you, Ate Mia! Ito, magpa-extra muna ako sa camera. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Mia! Quiet na po muna. Hong Kong Koy. Yan o, si Tito Boy. Kasulubat ako. Ano ba? Baba yung sipi ko. GTV vlog shoutout. Ayan o, sikat na tayo guys. Sa TV. Hello! Sikat na tayo sa TV. Kaso alis na ako kasi lubat na sipi ko. Lubat sipi ko. Yung power bank ko naiwan. GTV vlog channel. Boy Abunda, hello. Ayaw mag-picture. Tinatamad ako. Ay, ito yung interview nila. Hindi, mamaya. Oh, importante yan. Kaya dapat may mic. Ganda ng kapatid ni Sir Alan. Si Boy Abunda gusto ko makita. Yun. Ay, basa mo sa akin. Problema, ang dami. Yan si Boy Abunda. Unang araw na si Boy Abunda. Meron ako. Ay, Boy Abunda. Ay, basa mo sa akin. Masyado maraming passion sa atin. Ay naman. Oh. Hindi ko alam kung ano sinasabi niya. Pwede mag-promotion. Sinabi namin natin. Kasi kami nanonood ng TV. Puro ano na lang. Puro kami trabaho. Kunin niyo yung
ma'am. Date lang po tayo. Sino ba? Yan. Ito po yung... Gusto mo daw bata pa ba? O, may kukuha din yan. Saglit lang po. Yes! Papalakpak daw. Hindi ko maano, malit ako eh. Sayang kasi lang mic. Ano ba sa tulpor? Ibang side na malimang Kaya, Naghimarik ko bawal ba? Ito po. Yasan ka nga. Pwede. Sinsan's K, shout out! Sinsan's K, dinig mo ba ako? Sinsan's K. Yan o, kita mo na si ano, Tito Boy. Abunda. Sinsan's K, dinig mo ba ako, Sinsan's K? Nag-ano na lang ka ano. Yes, dinig kita. Ah, okay. Yan o, kita mo na si Tito Boy. Kaso palaupat na ako. 17%. Maghintay ka lang, kamayan ko lang siya. Malamig kamay ko. Ayan o, si Sanskay. Tanongin niyo kung sex o chocolate. Pastok. Pastok muna tayo. Sabihin natin, we love you, Ate Pia. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Pia! Go! We love you, Kuya! We love you, Tito Boy! Hello! Hello, Dragon Gaming. Shout out. Koy, Mayumi si Tito Boy. Koy, Mayumi, oh, si Tito Boy Apundo. Go! We love you, Ate Pia! Sabihin nyo, we love you, Ate Pia. Ito, magpa-extra muna ako sa camera. 1, 2, 3, go! We love you, Ate Pia! Nasa camera pa. Quiet na po muna. Hong Kong Koy. Yan o, si Tito Boy. Kaso lubat ako. Ano ba? Baba yung sipi ko. GTV Vlog shoutout. Ayan o, sikat na tayo guys. Sa TV. Hello! Sikat na tayo sa TV.
Kaso alis na ako kasi lubat na sipi ko. Lubat sipi ko. Yung power bank ko naiwan. Ay, mawa na kasi tingnan. UTV vlog channel. Si Boy Abunda, hello. Ayaw ako mag-picture. Tinatamad ako. Ay, ito yung sinin-interview nila. Hindi, mamaya. O, importante yan.
ang mga nakaraan matagos sa isipan ko ang iyong gwapo. Kapagit mo ang ngiti, ay siyang bumubuhat sa puso ko. Yan, thank you po sis Manalita sa palakpak. Sa Mamita TV, wala pa tayong BH. Ang salamat po sa palakpak, Mamita TV. Ito ako pa kasi na kumakanta. Yan, shout po sa ating co-host, si Tito Mon. Shout po sa lahat. Hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nanatili. Sana mahal, muling may babalik ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Matagos sa isipan ko ang iyong gwapo magaling. Tapos ng mga ngiti, ay siyang bumubuhay sa puso ko. Ito Mom's Business from Tita Marisa. Ipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Matagos sa isipan ko ang iyong gwapo magaling. Tapos ng mga ngiti, siyang bumubuhay sa puso ko. Yan, back to you mga colleagues at sa mga co-hosts. Bakit hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nanatili. Salamat sa Palakpak TV Club. Sana mahal, muling may babalik ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatagos sa isipan ko ang iyong gwapo pibisyal. Kapagit mo mga ngiti, siyang bumubuhay sa puso ko. Pasensya na guys ha, wala tayong sound card. Hindi ko, meron na akong sound card pero hindi ko mailagay kasi marami tayong kalaban. Salamat po sa lahat. Merry Christmas everyone. Okay lang. Thank you Ate Megs. Si Lilina pa yan, wala bang open cam? Judith from TV, shout out! Boss Jericho, shout out! Boss Jericho, kanta lang ang dalawa, baka biglang bumalik yung kalabang ko. Lapit ka, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananatili.
Guwapo, bose. Patalis mong mga ngiti, mahalin doon. Siyang bumubuhay sa puso ko. Mahalin doon, palakpak ka naman dyan. Bakit okay lang? Lagi nasa isip ko ang mga nagdaraanan natin. Free on the side of the love. So sa isipan ko yung guwapo bose. Patalit mo mga ngiti, siyang bumubuhay sa puso ko. Yan, ang gusto ko mahalin doon, makinig, palakpak. Huwag kang mag-okay-okay dyan, mahalin doon. Palakpak ka lang. Boss Jay, Barok, mahalin doon, Ate Mex. Ganang job, Shoutout po sa lahat ng nandyan sa baba. Unang ano nakita sa kanya, ano niya talaga. Si Boy Abunda. Meron ako. Ay, Boy Abunda, picture. Masyadong passion natin. Oo. Akala ko ano sinasabi niya. Pwede magpa-picture mo.
Tapusin na po namin ate. Jinsanski, shout out! Jinsanski, dinig mo ba ako? Jinsanski. Yan o, kita mo na si ano, Tito Boy. Abunda. Jinsanski, dinig mo ba ako? Jinsanski. Yes, dinig kita. Ah, okay. Yan o, kita mo na si Tito Boy. Kasi palobat na ako. 20%.
Nawala. Nawala yung live ko. Sawa. Morning, bye-bye. Koy, Sisi Koy. Sisi Koy, nandiyan ka pa rin. Thank you. Idol GFC TV, thank you. Wow, active. Mayan lang kita balikan. Tawa ng tawa si Sisikoy Mayumi. Koy, dinig mo ako, Koy. Idol Charmer, shout out. Shout out, Idol Charmer. Idol Charmer, shout out. Dinig pala. Hindi ako makapag-music sa bahay. Andun kasi yung ano, doon yung amo ko babae, naka ano. Hindi umalis kaya hindi ako makapag pa-music. Habang naka-play. Idol Char. Naka-play. Dinig mo ako, Idol Char? Clear ba yung ano ko dyan, yung video ko? Parang ano siya, parang bird. Mamamalengke ako ng babaunin kong pagkain namin bukas. Kasi Sunday bukas, off namin. Pero clear dito. Malakas ba yung voice ko dyan, Idol Char? O, di ba ang ganda ng ano mo, ng pronunciation ng Idol Char? Naglalakad ako. Ang cute ko dyan, tingnan natin. Mamamalengke ako ng babaunin ko Ayan o, ang lamig. pagkain namin bukas. Idol Char, ang lamig. Dito ako sa labas o, tingnan mo. O, diba? Malakas ba yung voice ko dyan, Idol Char? Di ba Clear audio, malabo video. Bakit kaya? Pero itong main ko, itong pinang-live ko, clear siya. mamamalengke ako ng Clear. Ayun o, ang lamig. Yan o. Dito ako sa labas. Kita mo, ano? Diba? Ang cute ko pala dyan sa ano, maliit na circle. Bakit kaya? Pero itong main ko, Pero clear siya dito sa main ko, itong pinang-live ko. Clear yung video. Bakit kaya blurred? Kasi blurred din siya dito sa isang CP ko. Yan o. Lamig. Pwede bang i-back to? Wait nga, check ko lang. Walang back eh. Puro front ba? Front lang. Hayaan mo na para makita yung kakitang ko. Saglit. Magtago na lang tayo. Para makita mo yung ano, yung cute kong mukha. Grabe ang lamig. Thank you, Idol Char, sa support. Thank you. Uy, ang daming multo, binigay ni Lolo.
Daming multo. Koy Mayumi. Thank you, Koy. Idol Char, dikitan mo yung ano, yung nakapin. Ano, special birthday niya, no, si Koy Mayumi. Punta ka sa birthday niya. Dito ako sa labas ko, mamamalengke. Di muna ako magsasalita kasi bibili muna ako, dyan muna kayo. Ano kayang ulam? Mamalengke muna ako. Di ko mabasa yung message nyo. Kasi madalian lang to, madali ang pagpapalengke. One, two. Okra. Ano kayo lulutuin ko? Wala kasing maliliit na ano ko. Palengke muna ako, palengke. Rush up, pabilisan. Kailangan kong mabilis mag-isip. Ay, ito na lang. Ito yung gusto ng pamangkin ko. Ito, yat ko. Let's go. Ito. Repol yung gusto niya. Ano kaya? Tantanan ko. Pechay. Ito na lang. Ano pa kaya? Lutuin ko. Okra. Di ako makapagbasa ng ano. Bakit kaya blurred yung video ko? Clear naman dito sa main ko. One, two, pechay. Hindi, ano. Numan lang ako ng palengke. May kalamansi. Ano yung kakalamansi ko? 18, tatlo, talong. Goy. Umalyong ko. Six. I know. Oh, you know this one. Tomato. Thank you. Kalamansi. Kalamansi. Not now. Maybe next time. Okra. Wait, nagka-crack ko. Kamatis, talong. Pwede na to. Ay, thank you. Kamatis pa, bili pa. Guys, di ko mabasa yung message nyo dyan ha, kung merong nag-message. Kasi nakapulsa yung isa kong phone. Naglalakad ako, mamalengke ako. Rush po kasi to, rush. Rush. Kamatis.
Tanan ka. Angkor, day ko ah. Hindi ko alam ano ito. Ito yung ulam namin bukas. Na karne. Bili muna ako ng asukal. Saan na ba yung asukal? You are my son. Shoutout po sa lahat pong nandyan sa baba. Shoutout po. Shoutout po guys. Hindi ako hindi ako makapagbasa. Kasi hinahanap ko yung asukal. Naglalakad ako. Sa mga nandyan po ha. Shoutout po sa lahat. Shoutout. Big love shoutout. Ano yung asukal? Asukal, paikot-ikutin mo naman ako. Saan ka ba? Asukal. Asukal, where are you, asukal? 多祝你新一年蛇來運動好事多多，多款賀年食品陪你過肥年。廣蘭興年糕大細裝發售中，低至5蚊咋，祝大家 Ano ba 步步 yan? 高升。天龍鮑魚4隻裝， Hindi ko mahanap tong asukal na to. Ikaw asukal ka ha? 新齋魚裝廣貨禮盒送禮自用最體面，個個都一盒。 Bakit sobrang pino naman ang asukal mo? 新春大碗股，食福面福頭，金牌酥優入本堂。新一年 Dito na lang muna. Pansamantala. You are my song, playing so softly, my mind. I reach for you, yes, yet so far. Cold in the face. Yan, ang galing. 13 lang dito. Mura lang pala dito. Ay, 20원 sa'yo, ah. Oh. Có kìa. Nếu Yan, lalakad na ako. Munta na tayo ng McDonald's. Karne, wala pa akong nabiling karne. Ano kaya lulutuin ko bukas? Karne. You are my song, playing so softly in my heart. I reach for you. It seems so near, yet so far. Even for someday, no down sun, you are my true love. All of mine,
yung kasi next kami boy this Sarap sana nung ano. Isda. You are my soul, playing so softly in my mind. I reach for you, yes, listen. Chung chang ching ching chang chong chung chang. Ching chang ching chung chang chang chang. Party, party, party. Cody, Cody, Cody. Cody, check it. Chẳng khai là bố chị kệ. Ê. Pool. Pwede ba dito? Sabi niya pool, di dito ako. Pool daw, pool. Kunin kayong order. Dragon Gaming, shout out. Ito ito yung nakita ko dyan. Dragon Gaming. Thank you, Dragon Gaming, for coming. Adol GFC TV, balikan kita talaga mamaya, ha? Pag may time ako. Lahat ng videos mong magko-comments ako. Di pa kita ata na ano. Kala ko may kaaway yun. Cellphone lang pa. Ano ba yan? Kala ko nagipagkarahan. Kala ko nagipagkarahan. Cellphone lang pala kaaway niya. Pasaway. Pasaway. Okay. 阿妹有呢個，好甜好食，幾錢啊？好平啊！你22個哦9，呢個26，呢個17個。唔使啊。聽日放假嘛，聽日去食啊！呢個夠啦，好啊。Paksiw kasi hindi tamad yun
Mag-adobo ako. Kahit ano. Okay na to. Konti lang yun. Is meron. Ah. Mahal naman na ito. 49. Hindi man hindi. Yun nga, parang Songga呢個，買盒送個，平2個半先就有嘢送。63蚊盒，4毫。pauwi na ako. Bahala yung babae. Natagalan ako. Sana ba yung ano? Tagal ah. Balikan natin ng iba. Ito, 45. You, I know you're everything that I've been looking for. And I look into your eyes and could not ask for more. I remember so long the days that you came into my life. Only you right by my side makes me feel things you got this far. You are my song, playing so softly in my mind. Akala ko ikaw ay akin, todo sa aking panig. Ngunit nakahikapin, naglalaho sa dilim. Inais kong mapalapit sa'yo, inais kong malaman mo.
You are the one I've been to. Ba't para ako? I recall when you say that you would never leave. Told me easy to forget yesterday. And for something I remember when you say that you forever. Dandelion. Pakinggan mo ang itin kong ito. Handa kong magpapal para lamang sa'yo. Lahat ay gagawin. Lahat ng Hey, hey, there's love in your eyes. Lobat pala yung CP ko, 16. Okay, dyan ka muna. Bakit kaya blurred? What happened? What happened to my phone? Why it's blurred? Why the page is so blurred? But my name is so clear. Go.